project ko po ngayon, subukan kong minimize yung bend ng rim nito. Makikita nyo bend siya dito. Hindi lang yan. Balancer. Natin ng cone. Talaga dito siya. Kita niyo yung tolerance niya. Pakalaki, di ba? So, subukan natin siyang ayusin. So, ang kailangan lang po natin ay pilyo, adjustable, dalawang size ng ligati tubo. Ayun lang po yung gagamitin natin for now. Pag natin sa hairpin para hawakan yung rim. Tanggalin ko itong the first process ay i-akat natin yung rim ito, yung malalim na lugar. Chip lip na ito. Ito. Next step yan. So para iangat ito, subukan natin gamitan ng gravity.
Tingnan natin kung gaano kalaki yung hahabulin pa natin. This is the time.